Para hindi mo tayo mababa, mahaba po yung pila natin. Hindi na kami, hindi kami panusunod. Kaya tayo lang tayo. Wala po nag-iisip, wala po nag-iisip. Malinaw sa mensahe ni Pangulong Rodrigo Duterte kagabi na ang pamahalaan ngayon ay mas makakilos na ng mas mabilis at mas maaga, mas tama at mas mainam ayon sa pangangailangan na itinatakda ng emergency crisis na kinakarap ng lahat dahil sa COVID-19. Nilagdaan na ni Pangulong Duterte ang Bayanihan Act, We Heal as One, na nagbibigay sa kanya ng, sabi ng iba, ay special powers, emergency powers, pero ang ginamit nilang terminolohiya doon sa mismong dokumento ay special authority. At ang isa pa sa mensahe ni Pangulong Rodrigo Duterte nang muli siyang humarap at nagsalita sa bayan, huwag matigas ang ulo. Ang ginagawa ng pamahalaan ay para sa ikabubuti ng lahat. May ulat tungkol dyan si Chonay. Permado na ni Pangulong Rodrigo Duterte ang Bayanihan to Heal as One Act na nagbibigay sa kanya ng special powers para madaling matugunan ang problema sa COVID-19. Nilagdaan ng Pangulo ang batas gabi ng March 24. Walang binago ang Pangulo sa panukala ng dalawang kapulungan ng Kongreso. Nakapaloob sa Bayanihan to Heal as One Act ang Emergency Subsidy Program para sa 18 milyong mahihirap na pamilya. Makatatanggap sila ng 5,000 hanggang 8,000 piso kada buwan. Matatanggap ito sa loob ng 2 buwan. Nakapaloob din sa batas ang pagbibigay ng COVID-19 Special Risk Allowance bukod pa sa natatanggap ngayon na hazard pay ng mga health workers. Makatatanggap din ng kompensasyon ang mga public at private health workers na magkakasakit ng 100,000 pesos habang 1 milyong piso naman ang makukuhang ayuda ng pamilya ng mga namatayan na health workers dahil sa naturang sakit. I am saddened by the news that the virus has claimed the lives of our doctors along the way. Lahat po sila ay bayani, and not only that, talagang bumilib ako. Bihira akong sumasaludo ng tao. Pero pa yung mga doktor natin, mga health workers na nadisgrasya, talagang saludo ako sa inyo. Wala na kayo dito sa mundong ito, pero gano'n na lang ang pagtingin ko sa inyo. Pinapayagan din ang Pangulo na mag-reallocate ng pondo at savings para sa pagbili ng mga kailangang medical supplies. Binibigyan din ng otorisasyon ang Pangulo na mapabilis ang akreditasyon ng mga test kits at testing ng mga patients under investigation o PUI at persons under monitoring o PUM dahil sa COVID-19. Nakuha ng Pangulo ang special powers para sa COVID-19 dahil sa mabilis na pag-aksyon ng Kongreso. Nagpatawag ng special session ang dalawang kapulungan para talakayin ang Bayanihan Act. To the members of both houses of Congress who sponsored and voted for this measure, I express my sincerest gratitude to all of you for granting our most urgent requests. Kinilala rin ng Pangulo ang kabayanihan ng mga nasa frontliners. First, let me reiterate my sincerest gratitude to all our courageous frontliners in this war, especially our healthcare workers, our doctors, nurses, medical technologists, and all other allied health professionals. Maraming salamat. Asahan niyo ang suporta ng inyong gobyerno. Sa huli, pinakakalma ng Pangulo ang sambayan ng Pilipino dahil on top of the situation ang pamahalaan. To the Filipino people, rest assured that your entire government is working hand in hand to safeguard your health, safety, and well-being in the face of threat posed by COVID-19. We will address
all the different issues brought about by this pandemic, as well as to ensure the protection of all our people, especially those who are serving in the front lines. Supplies of food, water, and other essentials will be provided to you throughout this ordeal. Financial assistance will also be extended, especially to those in the margins and the vulnerable groups. Halos lahat ho makatanggap. Gagawin namin ang lahat, hindi namin kayo pababayan. Paulit-ulit din ang panawagan ng Pangulo sa taong bayan na manatili muna sa bahay. I repeat, stay home, huwag matigas ang ulo. The outcome of this war depends largely on you as well. Pakiusap din ng Pangulo sa mga kapwa lingkod bayan. To my fellow public servants, let us set aside our differences and work in solidarity to overcome this pandemic. We only have one common enemy, and that is COVID-19. Our transparency, integrity, accountability, and responsiveness are needed, and I expect all of you to exercise all these in safeguarding our fellow Filipinos. Naniniwala ang Pangulo na malakas at matatag ang mga Filipino at kayang suungin ang anumang pagsubok. Sabay-sabay natin labanan ang COVID-19 para sa kabutihan ng lahat. I ask the entire country for your patience, understanding, and utmost cooperation. With your support, I am confident that we will emerge triumphant. Nothing is more formidable and resilient than the Filipino spirit. Matindi ang kalaban, but we will not surrender. Hindi tayo susuko, tayo ay lalaban. Yes, things will not be easy. And we Filipinos are tough. Mas malakas ang Pilipino sa anumang hamon. Now we all must do what we can and must para sa ating bayan. I look forward to the day that we, the Filipinos, can finally claim victory over this war and emerge as stronger and more united Filipinos and Philippines. Maraming salamat po. Osbo nako, ayaw mo kahadlok. Tagalogin ko, huwag kayong matakot. Nandito yung gobyerno ninyo para kayo pagsilbihan at totoong pagsilbihan. Salamat. Shona Yu, Radyo Inquire 990, bayang nagtatanong, mamamayang nag-uusisa. Para hindi ko tayo mababa, mahaba po yung pila natin. Hindi na kami, hindi kami palusunod. Kaya tayo lang tayo. Wala pong nakiisip, wala pong nakiisip. Unang umamin sa kanyang social media account si Senator Mig Subiri na siya ay nag-test, that he was tested positive sa COVID-19. Ngayong araw na ito, ngayon lamang, sa pamamagitan din ng kanyang Public Information Office and his social media account, kinumpirma ni Senator Coco Pimentel na siya ay tested positive sa COVID-19. This underscores the reality na hindi mo talaga alam kung sino ang tatamaan at sino ang carrier ng COVID-19. Kaya ang panawagan, ulit-ulit na panawagan, hindi lamang dito sa Pilipinas, kundi maging sa ibang bansa. Stay at home. Manatili kayo sa inyong mga tahanan hanggang malampasan natin lahat ng sama-sama ang pagsubok na ito. Again, ang panawagan yon ay hindi lamang sa Pilipinas, kundi sa mga bansang apektado na ng krisis na dulot ng COVID-19. Sa City of Manila, medyo yung population nila ay lalo na yung mga nakatira sa Tondo, dikit-dikit ang mga bahay. Mahirap at challenge talagang ipatupad yung tinatawag na social distancing,
physical distancing. So, gumagawa ng mga paraan ang pamahalang lungsod ng Maynila para matugunan yung policy ng national government. Isa sa mga iniisip nila para malimitahan, makontain. Kung halimbawa matutukoy yung mga taong persons under monitoring, yung may mga sintomas na hindi pa gaanong malala, tinitignan nilang gawin sa hinaharap sa lalong madaling panahon na gawing parang facilities for PUM and PUI ang mga public schools, elementary and high school, at magkakaroon nyo, mabibigyan sila ng at least 5,000 rooms, sabi ni Mayor Isko Moreno sa isang bahagi ng laging handa press con na inihanda ng Palasyo ng Malacanang ngayong araw na ito. Weeks before this, we came up with a plan to put up infectious disease control center for future virus. No? So we tried to, conceptualize that. Then it turned out, nagkaroon ng COVID-19 na. Nagkaroon na sa Maynila. Nagkaroon na, lumaki na at naging, ngayon, it's being considered as pandemic. Then we hurry up. At it was built, and I'm grateful to City Engineer Andres and to our employees and Dr. Padilla of Santa Ana Hospital. Then we had 4. It became 14. And Secretary and USEC, sa awa naman ng Diyos, ngayon as we speak, bubuksan na naman yung additional 22 rooms. 3 rooms is dedicated for decontamination and dressing and another facility. But we will have 19 rooms available na for PUI with heavy symptoms and COVID-19 positive based on testing of the national government. Now, yung tanong ng ating kababayan, halimbawa, pumutok na talaga, the entire Santa Ana Hospital as medical institution will be concentrated, will be converted in a worst case scenario na COVID-19 hospital. So alisin namin lahat doon. Everything. This is a 10-story building. Alisin namin lahat doon. Now, another buffer is we have evacuation center. Evacuation centers of Manila, may kwarto. As we speak, naglalagay na kami ng bed, kumot at unan for mild symptoms of PUIs as holding area. Armageddon scenario, dumami talaga ng gusto, hindi na kaya. But we have to segregate the sick and the healthy. No? Yung immediate, kasi ang nakita nyo yung sa amin, yung code COVID-19, code stands for contain and delay. Yun yung plano ng syudad. A week ago, nakiusap ako sa school board, during our emergency, nagpatawag ako school board meeting, at sa awa naman ng Diyos, napagbotohan sa board, napagbigyan ako. Now, if, wag sanang loobin, dumami pa ng gusto, hindi pa talaga kaya. Another fallback. So this is now the 3rd fallback. We can make about 5,000 rooms, converting our public elementary and high school as quarantine area for mild PUIs. Sabihin, mailayo agad. Kumbaga, yung medyo may tama, ilayo na kaagad. Tapos, ilagay na namin sa isang area na maari nilang magamit, pansamantala nilang tirahan. Habang binibigyan ng mabigat at tamang tugon, pang-medikal, yung mga nasa ospital. Sir, tatanong ko lang, ano po ang kailangan para makapasok at makadaan dito? Quarantine pass lang po, sir. Quarantine pass? Kahit hindi na may valid ID? Kahit wala na, basta kayo po nakapangalan sa quarantine pass nyo, okay na po yan, sir. Okay. Hanggang saan po ba yung allowed
Yung kung saan po kayong barangay sir, kung ano po yung gagawin nyo dito, kung saan po kayo pupunta, yung pinapayagan po namin kung kinakailangan naman sir. Pero kung wala naman kayong kailangan Pero sa kung barangay. hindi po ba dapat meron tayong ano na, yung parang di ba may oras lang ng labas? Yes sir, pero sa kanila kasi sir, tinanong namin kahapon sir, yung sa barangay nila sir, wala silang oras na labas kasi yung main road nila sir, dinadaanan po ng bawat barangay sir kasi magkakalapit lang po ng barangay. Kaya kung sino man yung tao na papasok sa barangay nila, kung lalabas po sa kabilang barangay kasi tagusan po yung daanan nila sir. Pero hindi di ba yung parang di ba yung nakalagay doon yung oras lang talaga ng pamimili? Pag yung Oo, mga sir. oras ng ano, kasi di ba wala ngayon katulad ngayon alas 10 na yung susunod eh. Bakit meron ang dami pa rin nasa labas? Ganito kasi yung nangyayari sir. Tinanong namin sila kahapon, wala silang oras ng ano kasi may palengke po dito sa kabila, may palengke po dito kaya marami po tayong mga taong lumalabas. Pero pag may quarantine pass naman sir, ang hinahanap nila sir, quarantine pass lang po talaga. Kahit sa barangay ka, kahit doon ka man sa kabila o dito sa ano kasi pwede naman kayong mamili dito sa palengke. Kasi yung sa kanila naman din dito, ang patakaran nila dito, wala silang quarantine ay ano oras na mamimili, oras na ganito. Kasi sa amin sir, meron talaga yun. Bakit ganoon? Bakit walang ano? Bakit walang quarantine? Ano? Walang oras, di ba? Nakalagay doon. Opo sir, May meron po oras, talaga. Pero tinanong namin si chairman kahapon, sabi niya, okay naman daw, kaso nga lang. Sinong chairman po? Dito po sa 199. 119? Kaya po ganito. Kasi marami po talaga daw namimili sa palengke. Sa amin lang din naman. O sa amin dun sa amin, bawal talaga may oras kami mamimili. Alas 5 hanggang alas 11 ng umaga. 10 to 12 ng tanghali. Tapos 3 to 5 ng hapon. Kasi bakit palalabasin din sa palengke mismo hindi sila nagpapapasok na? Naguguluhan ako bakit ka magpapalabas pa ng tao? Kahit kami sir kahapon naguguluhan din kami. Mula sa 5 to 8 is ang palengke lang. Tapos sasara nila yung palengke. Sige, yun lang po yung instruction sa amin. saludo sa inyo sa ginagawa nyo. Kung ano pong instruction sa barangay, yun lang po sinasabi. Sige po. So pag tinanong namin sila kahapon, sabi nila wala naman. Sige po. Sige sir. Sige po. Para hindi ko tayo mababa, mahaba po yung pila natin. Hindi na kami, hindi kami panusunod. Kaya tayo lang tayo. Wala po nag-iisip. May sinasabi ang kagawaran ng kalusugan na artificial yung pagtaas ng bilang ng mga nagpopositibo sa COVID-19 dito sa Pilipinas dahil sa una dumating na yung karagdagang testing kits at natutugunan na nila yung backlog nila. Kumbaga there are new cases but confirmation lamang ng mga dati ng binabantayan nila or persons under monitoring. At makikita natin ang aktual na bilang kung nagkaroon nga ng pagtaas sa mga, again, pagkatapos ng backlog siguro in the next 2 days at pag naging maayos na yung sistemang ipatutupad dun sa ibang hospitals other than RITM in terms of testing is concerned. Sa City of Manila, may isang nag-positive, isang member ng police ng Manila Police District at ang isa sa question ng MPD ay paano at saan niya nakuha yung virus. Yung police na nagpositibo isa sa mga gumanap ng earlier task in manning the checkpoints, and this is a possibility na tinitingnan ng DOH kung yon, but then again walang definite sapagkat ang malinaw lamang siya ay nag-positive nag-positive siya sa COVID-19 virus. Yung profile ng mga tinatamaan ng virus, yung kinakapitan ng virus at nagpo-positibo dito, iba-iba yan at hindi lamang naka-focus doon sa nakatatandang miyembro ng populasyon or age bracket na tinatawag nating senior citizens. May mga bata rin na nakapitan ng virus
At iba-iba yung circumstansya. May report ko dyan si Ricky Brosas. Ay papayagan makapasok sa atin, ngunit kailangan sa mailalim sa quarantine na pamamaraan kung nanggaling sa mga... Isang tauhan ng Manila Police District o MPD ang nagpositibo sa COVID-19. Ayon kay MPD PIO Chief Lieutenant Colonel Carlo Manuel, base sa isinagawang laboratory test sa RITM, positibo sa coronavirus ang isa nilang kabaro. Bagaman pinangalanan ay hiniling ng MPD na huwag nang ilabas sa media ang pagkakakilanlan ng pulis. Sa spot report ng MPD, isang patrolman mula sa Malati Police Station ang una nang itinuring na patient under investigation o PUI noong March 17, 2020 at dinala sa isang ospital sa QC kung saan siya kinuhanan ng swab sample na siya namang ipinadala sa RITM noong ding araw na iyon, March 23, 2020, nang ilabas ng RITM ang resulta ng lab test sa naturang pulis kung saan nakumpirmang positibo ito sa COVID-19 na ipagbigay alam na sa mga kinaukulang opisyal ng MPD ang kaso ng naturang pulis na regular namang inaalam ang kalagayan nito sa pamamagitan ng tawag sa telepono. Ayon sa MPD, nagkaroon na rin sila ng contact tracing sa mga taong nakasalamuha o nagkaroon ng close contact sa nasabing pulis. Ang mga natukoy ng individual na nagkaroon ng close contact sa naturang pulis ay pinayuhan na mag-home quarantine hanggang March 28 ng 2020. Samantala, para makatulong para hindi na lumaganap pa ang coronavirus disease o COVID-19, nilagyan ng plastic shield ang harapan ng presinto ng Santa Ana Police Station 6 sa lungsod ng Maynila. Pero paglilinaw ng MPD, hindi nanggaling sa kanila ang pulis na nagpositibo sa COVID-19. Layunin lamang ng Station 6 na mapangalagaan ang kalinisan at seguridad ng mga pumapasok at lumalabas sa police station. Bukod sa plastic ay may iba pang precautionary measure ang Santa Ana Police Station, gaya ng regular na disinfection at paglilinis. No face mask, no entry din ang ipinatutupad dito. Nagbigay naman ang pamahalang lungsod ng Maynila ng face shield sa mga pulis na kanilang magagamit lalo na sa mga checkpoint. Ricky Brosas, RADYO INQUIRER, Nueva Rebenta, bayan ng tatanong, mamamayang nag-usisa. Para hindi ko tayo mababa, mahaba po yung pila natin. Okay na kami, hindi kami panusunod. Kaya lang tayo. Wala po nag-iisip. Ang kagawaran ng kalusugan ngayon ay gumagawa na ng hakbang para tukuyin yung kung ano o aling mga institusyon ang pwedeng gawing COVID-19 hospitals. At isa sa mga maaring gamitin ay ang Quezon Institute sa Quezon City at iba pang mga military hospitals also in Quezon City. Nabanggit ang Viluna Hospital at ang Veterans Memorial Medical Center sa North Avenue, Quezon City. Hindi pa ito opisyal, tinitignan pa itong posibilidad ng DOH hanggang sa ngayon. Kahapon, kausap ko, actually kagabi, kausap ko ang isang dating mamamahayag na nakasama ko sa beat, si Albert Alba. Siya ngayon na nagtatrabaho sa UAE, nasa Dubai siya. At sinabi niya sa akin na doon, yung mga sasakyan ng mga pulis, may nakasulat na Arabo. Tapos, merong translation na Pilipino, actually, sa iba't ibang lingwahe. Pero marami sa mga sasakyan nasa Pilipino, nagpapatunay lamang na napakarami ng Filipino population sa Dubai. At ang nakalagay doon, manatili kayo sa inyong mga bahay. Kumbaga, huwag kayong lalabas sa inyong mga bahay. Napakiusapan din natin siyang magbigay ng situationer sa sitwasyon nila sa Dubai, confronting the problem of COVID-19. Albert? Yes, Arlene. So, nandito ako ngayon sa Dubai, sa United Arab Emirates, kung saan ang lahat ng halos lahat ng tao ay
ay pinapayuhan to stay at home. In fact, ang pinakasikat na tourist attraction sa Dubai kagabi na ang Burj Khalifa, which is the world's tallest building, ay nagpakita ng LED message kung saan ang nakalagay ay stay home. At pati ang Dubai Police at ganun na rin ang kapulisan sa iba pang Emirates, sa United Arab Emirates, ay umiikot at rumoronda at meron silang loudspeaker na ang sinasabi nga ay please stay home. So ang mga groceries naman ay bukas at pati na rin ang mga pharmacies at of course ang hospitals and medical clinics. So ako ngayon ay naka-work from home at ang karamihan ng kumpanya dito ay ganun din, ay naka-work from home. Kung mapapansin mo sa aking likuran, ito ang aming neighborhood. Napaka dalang ng mga tao at yun nga, merong kadadaan lamang ng mga iba pang mga siguro magsisipasok, pero kukonti na lang ang mga nagre-report sa kanilang mga trabaho. Ang aming lugar ay tinatawag na International City. Ito ay malapit sa Dubai Airport. So ang UAE din ay nagbigay na ng kautusan kung saan pinapatigil ang lahat, gina-ground muna ang lahat ng passenger flights maliban sa mga cargo flights. Ang mga kagabi ay nag-stock up din ako sa aming grocery supplies at marami rin sa ating mga kababayan ang namili ng kanilang mga pangangailangan, lalo na sa mayroong mga groceries dito na maraming paninda ng mga Filipino goods. Yun lamang, Arlene, mula dito sa Dubai, UAE. Please stay safe din kayo dyan sa Pilipinas. Para hindi tayo mababa, mahaba po yung pila natin. Kami na kami, hindi kami panusulan. Kaya tayo lang tayo. Wala po nag-iisip, wala po nag-iisip. Nakikiusap si House Speaker Alan Peter Cayetano na itigil daw ang mga batikos sa panahon ito at sinasabi niya na ano man ang tingin sa Kongreso sa panahon ito, tignan daw yung punto na kumilos sila para mabigyan ng tulong ang ehekutibo na makagalaw ng mas mabuti nang naaayon sa saligang batas. Kaya sila nagbigay ng special authority to the President on a limited period ay para magkaroon ng reallocation, realignment, and reprogramming in terms of budget at para yung ahensyang kailangang bigyan ng sapat na pondo para makagalaw like DOH or Department of Health ay magagawa ngayon sa punong ito ni Pangulong Rodrigo Duterte na hindi lalabag sa saligang batas. Si Erwin Aguilon ay may report tungkol sa pakiusap ni Senator House Speaker Alan Peter Cayetano. Kabi-kabila naglalabas ang isyu sa gitna ng krisis ng bansa dahil sa COVID-19. May mga nagpapakalat ng fake news, ang ilan pa nagbabatuhan ng putik. Kaya naman si House Speaker Alan Peter Cayetano may apila sa mga lider ng bansa. Ayon kay Cayetano, dapat alisin muna ang toxic environment na nakasanayan bago pa man naging problema ang COVID-19 sa bansa. Sinabi din ni Cayetano na ito ang panahon na dapat ay ginagawa ng lahat ang kanilang tungkulin sa mamamayan at sa bansa. A national health emergency. Hindi ba pwede for one time in our lifetime, politicians, businessmen, everyone should simply put aside yung tradition, kultura nung kanilang 'di ba like sa politiko,
kultura ng politiko kumuha ng credit, di ba? So naintindihan ko kaya nagagalit yung iba. But right now, no, many congressmen, whether kalaban nila yung governor or mayor, did not care. They just want the money in the hands of people. Marami pa anyang pagdadaanan ng bansa kaya dapat ay makagawa ng paraan na magtulungan at magkaisa ang lahat sa pamamagitan ng pagkasantabi sa mga usaping politikal. Nakikiusap naman ang leader ng Kamara sa Publiko na bigyan ng pagkakataon ng Pangulo at ang buong sangay ng ehekutibo na maipatupad ang mga hakbang na kinakailangan gawin para labanan ng COVID-19 sa ilalim ng dagdag na kapangyarihang ibinigay dito ng Kongreso. Hindi anya gawa-gawa lamang ang Bayanihan to Heal as One Act na nilagdaan na nga ng Pangulo dahil ilang araw itong pinagpulungan at dumaan ito sa konsultasyon mga eksperto bago na ipasa ng Kongreso. Samantala, siniguro rin ni Cayetano na magkakaroon ng checks and balance sa mga karagdagang kapangyarihan ay pinagkaloob ng Kongreso kay Pangulong Duterte upang malabanan ng COVID-19. Bukod anya sa Joint Oversight Committee na bubuuin ng 4 na kinatawan mula Kamara at Senado na siyang pagbibigyan ng ulat ng Pangulo kada linggo. Bukod dito, bumuo na rin ang Kamara ng Defeat COVID-19 Committee o DCC kung saan si Cayetano magisilbing chairman habang co-chair naman si Majority Leader Martin Romualdez. Ang DCC anya magisilbing working committee na makikipagtulungan sa Oversight Committee para matiyak na hindi maaabuso ang kapangyarihan ng Pangulo sa ilalim ng Bayanihan to Heal as One Act. May role na gagampanan to make sure makarating kaagad yung resources sa kamay ng ating pong mga doktor, sa ating pong yung mga equipment sa ating mga ospital, sa mga health workers, sa mga police, at also and very importantly, yung pagdating ng resources sa mga bawat bahay-bahay. Gagawin anyang online ang pagpupulong ng Oversight Committee upang hindi makasagabal sa iba pang trabaho. Ang Oversight Committee naman ang makikipag-ugnayan sa Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases para talakayin ang maraming issue tulad ng pagtugon sa kalusugan, economic relief, curfew, quarantine, peace and order, fiscal position at lagay ng ekonomiya. Erwin Aguilon, RADYO Inquirer, 990, bayang nagtatanong, mamayang nag-uusisa. Para hindi tayo mababa mahaba po yung pila natin. Hindi na kami, hindi kami panunulihan. Kaya tayo lang tayo. Wala pong nag-iisip. Sa worldview ng COVID-19, how it is affecting humanity and the different countries. Ang Estados Unidos sa ngayon ay merong 778 na bilang ng mga nasawi dahil sa COVID-19. Pinag-usapan natin ng isa sa ating mga kaibigan na nasa San Francisco Bay Area na si Amor Dulos para bigyan tayo ng idea kung how are they coping sa COVID-19 at ang pinapatupad ng mga local authorities nila roon na adjustment on how we live with this virus, kumbaga with this virus in our midst, kung paano tayo mag-cope. Si Angelic Jordan naman sa pang-araw-araw ay nakamonitor siya sa galaw ng ano nang nangyayari sa iba't ibang panig ng daigdig as far as COVID-19 is concerned. In terms of the number of deaths, yung mga nasasawi, nalampasan na talaga, matagal lang nalampasan ng Italia ang China in terms of those killed by this deadly virus. Nasa 6,820 ang kasalukuyang bilang na meron ang Italia, ranking them number 1 in terms of the number of deaths related to COVID-19. Narito ang ulat pagkasunod ni Amor Dulos from the San Francisco Bay Area at ni Angelic Jordan. Is riding around right now here in San Jose, California. It's about 6:28 p.m. So it's evening here in San Jose. And driving around just to get some stuff from the store and just checking out how people are complying with this social distancing or stay at home shelter in place order that the Santa Clara County Department of Public Health put out, and looks like the people of San Jose are complying with it because you could hardly see anybody out on the road. People are allowed to leave their homes to buy necessities
such as food, toiletries, toilet paper, and other stuff like that. So, but overall, everybody's complying with the order. I'm turning left right now, just waiting for the green light. And here onto my right is one of the shopping malls, one of the malls here in San Jose, and it's pretty empty. There's can't even see any cars in the parking lot. It's very empty. It's like a ghost town. So the latest count for the COVID-19 cases, as per the San Jose Mercury News, is 375, the most in the San Francisco Bay Area. So looks like a lot of people are doing their best to stay at home and comply with what needs to be done. But anyway, reporting from San Jose, California. We'll talk to you later. Bye. Para hindi ko tayo mababa na, mahaba po yung pila natin. Kaya na kami, hindi kami palusot. Kaya tayo lang tayo. Wala po nag-iisip. Hindi rin nakaligtas si Prince Charles ng Britain mula sa coronavirus disease o COVID-19. Inanunsyo Arlene ng Clarence House na nagpositibo si Prince Charles sa COVID-19 araw ng Miyerkules. Nakitaan nila ang 61 anyos na susunod sa British throne ng mild symptoms ng nakakahawang sakit. Gayunman, sinabi nito na nasa maayos pa ring kondisyon si Prince Charles at patuloy ang pagtatrabaho sa bahay sa nakalipas na mga araw. Sa ngayon, nakasailalim na si Prince Charles sa self-isolation sa isang royal estate sa Scotland. Samantala, sinabi rin ng Clarence House na negatibo ang resulta ng isinagawang pagsusuri sa asawa nito na si Duchess Camilla. Isinagawa ang pagsusuri kay Prince Charles at Duchess Camilla ng National Health Service sa Scotland. Dagdag pa ng Clarence House, hindi pa tiyak kung saan nakuha ni Prince Charles ang virus dahil sa dami ng dinadaluhan nitong engagement sa mga nakalipas na linggo. Samantala, sa huling tala hanggang alas 8 Miyerkules ng gabi, umabot na sa mahigit 19,000 ang bilang ng nasawi dahil sa COVID-19 sa buong mundo. Nangunguna pa rin sa may pinakamaraming bilang ng nasawi ang Italy na mayroong death toll na 6,820. 69,176 naman ang total cases ng COVID-19 sa bansa. Sumusunod naman dito ang China na mayroong 3,281 na nasawi habang nasa 81,218 ang bilang ng mga apektadong residente sa nasabing bansa. Marami ring naitalang nasawi sa bahagi naman ng Spain sa magdamag. Nasa 443 ang nadagdag sa death toll ng Spain sa nakalipas lamang na 24 oras. Dahil dito, umabot sa 3,434 ang bilang ng nasawi habang 47,610 naman ang kaso ng COVID-19 sa Spain. Sa lagay naman ng mga kababayan nating Filipino sa ibang bansa, nasa 6 pang Filipino sa Hong Kong ang nagpositibo sa COVID-19. Ayon sa Philippine Consulate General sa Hong Kong, 13 na ang Filipino COVID-19 patients na ginagamot sa iba't ibang ospital sa bansa. Nagpapaabot naman ang konsulado ng mga kinakailangan tulong ng mga apektadong Filipino. Kasunod nito, umapila ang konsulado sa mga Filipino sa Hong Kong na manatili na muna sa kani-kanilang tahanan. Kung hindi naman may iwasang lumabas, siguraduhin nilang umiwas sa matataong lugar at isagawa ang social distancing. Batay naman sa huling datos ng Department of Foreign Affairs hanggang March 25, nasa 172 na overseas Filipinos ang kumpirmadong positibo sa COVID-19 sa 25 bansa at rehiyon. Sa nasabing bilang, 80 ang patuloy na nagpapagamot sa iba't ibang ospital. Ayon sa DFA, nananatili naman sa 70 ang nakarecover sa nakakahawang sakit o na-discharge na sa ospital, habang 2 naman
naman ang nasawi. Pinakamarami pa rin na italang confirmed COVID-19 positive na OF sa bahagi ng Asia-Pacific region na may 112 na kaso. Sumunod dito ang Europe na may 22 kaso, Americas may 20, habang ang Middle East naman ay may 18 kaso. Patuloy na humihingi ng kooperasyon ang gobyerno mula sa iba't ibang bansa para tuluyang masugpo ang nakakahawang sakit. Angelique Jordan, Radyo Inquirer 990, bayang nagtatanong, mamamayang nag-uusisa. Para hindi tayo mababa, mahaba po yung pila natin. Okay na kami, hindi kami panusunod. Kaya lang tayo. Wala po nag-iisip. We always end up with our broadcast from home, our work from home dito sa RADYO Inquirer at Inquirer 990 TV na may mensahe ng pag-asa, may mensahe na malalabasan din natin itong lahat. This is something na binibigyan tayo ng pagkakataon na magmuni, mag-reflect sa ating kanya-kanyang buhay. At sabi nga ng awitin, panahon. Bawat panahon may pagkakataon at ang pagkakataon para mag-isip sa maraming mga bagay ay ibinigay sa atin ngayon. Nasa atin ang lahat ng panahon sa panahon ng umiiral na community quarantine. Ako po si Arlene de la Cruz Bernal. Maraming salamat. Heart, and I know that it is love, and this place could be much brighter than tomorrow. And if you really try, you find there's no need to cry. In this place, you feel there's no hurt or sorrow. There are ways to get there if you care enough for the living. Make a little space, make a better place. Heal the world, make it a better place. For you and for me and the entire human race. There are people dying. If you care enough for the living, make a better place for you and for me. If you want to know why, there's a love that cannot lie. Love is strong, it only cares of joyful giving. If we try, we shall see. In this bliss we cannot feel. Fear of dread, we stop existing and start living. That it feels that always love's enough for us growing. So make a better world, make a better place. Heal the world, make it a better place. For you and for me and the entire race. There are people dying. If you care enough for the living, make a better place for you and for me. And the dream of work conceived in will reveal a joyful face. And the world we once believed in will shine again in grace. Then why do we keep strangling life with desert, crucify it so? Though it's plain to see the world is heavenly, be God's glow
we could fly so high. Let our spirits never die. In my heart, I feel you are all my brothers. Create a world with no fear. Together we cry happy tears. See the nations turn their swords into plowshares. We could really get there if you cared enough for the living. Make a little space to make a better place. Heal the world, make it a better place. For you and for me and the end time and race. There are people dying. If you cared enough for the living, make a better place for you and for me. Heal the world, make it a better place for you and for me and the end time and race. There are people dying. If you cared enough for living, make a better place for you and for me. There are people dying. If you cared enough for the living, make a better place for you and for me. You and for me. You and for me. Heal the world we live in. Save it for our children. Heal the world we live in. Save it for our children. Hanapan ako ng pagkakataon. May babalik bang kahapon? Natatandaan mo ba nang tayong dalawa'y unang nagkita? Panahon ng sa piling ng mga bulaklak at halaman, doon tayo nagsimula. Mangarap at tumula. Natatandaan mo ba? Inukit kong puso sa punong mangga at ang inalay kong gumamela. Maghahawak kamay, sana lang masikat, malayang tulad ng mga ibon, ang gunita ng ating kahapon. Ang mga puno at halaman
Tahanan ng ating tulad pag-arap ngayon ay naglaho na. Saan hanapin pa? Lumilipas ang panahon, kabiyak ng ating gunita. Ang mga puno't halaman, bakit kailangang lumisan? Lumilipas ang panahon, kabiyak ng ating gunita. Ang mga puno't halaman, bakit kailangang lumisan? Panapanahon ng pagkakataon, may babalik pa ang kahapon. Para hindi ko tayo mababa, mahaba po yung pila natin. Hindi na kami, hindi kami pa Kaya tayo lang tayo. Wala po nag-iisip, wala po nag-iisip.